Ikinamlara gabi-gabi ako, hindi ka pa napuwanaw pila. Kasi para mag-istoro mo na tao. Kaya dumagi lang man, niya buburam. Ang gabi-gabi kita, para tayo. Ang tumulong na tumulong. Kumano ka tayo? Nangarudan. Ay, kuri ka. Patulungan mang kingkata. Pagtulungan ka mga tirin-tirin na tayo. Nyata. O, tindi, nagdagsa ng kumakayaan. Kunak man yan, may tutulong ka. O, mula brandy, tulungan na lang ato yung neka, kabambantat. Ate, kapag tinaritiran ta? Why? Sige, Rod. Halasta! Tanga ka mo. Sige, Rod. Ta, bibinuli ko sa malata. Sige, Rod. Yay, kasaya! Halasta! Di ka ba rin sa kita? Baliktad ka mo. Yung play. Muna ka na yun, kapabarihan sa malata, ha? Di ka sawa mo? Saan na ya? Kapag binuli ko sa taan, nadibat! Oh. Hanga kasta! Nakasabog ka nga ka noon eh! Kasjay ko eh! Kasjay eh! Tanga! Ape, di na pagkiranan? Binikin namin ka, no? Hindi ka lamba? Nga kami din na. Tanga?